Basta. Mamaya na lang, makipagpalit ka na lang mamaya. Basta. Sige. 19. Apa sila tapong kita? Oo. Ang manangpat mo sa mga ay. Kaya nga eh. Tignan mo yung size. Pag mali yung size. Kasi pag mali yung size mamaya, palit mo na lang. Palit na lang yung size. Palit na lang size mamaya. Isa pa.